Good morning guys, and ngayon meron tayong bagong video ngayon at ang video natin ngayon is ipapakilala po natin ang ating The Machine Gun of Binalonan, Pangasinan, at yan nga po walang iba kundi si Kuya Junicio Quaresma. Ayan po guys, sa mga hindi po nakakilala po sa kanya, siya po ay dating former MVP po ng Team Binalonan. Ayan, the great basketball player at isa sa mga iniidolo po ng mga kabataan po dito sa ating bayan. Ayan po, and ayun nga po, siya po ngayon ay naglalaro sa ibang bansa and patuloy pong nagpapakitang gilas po doon. Siyempre hindi po mawawala doon yung pagiging shooter po niya, and the best, ayun nga po, tinatawag pa rin po siyang machine gun po doon. Ayun, and makikita rin po natin dito yung future the machine gun po natin, ang aming baby, the baby Joshua, ayan, Garcia Quaresma, ayan, na napaka-solid din na mag-shoot. So, ayan, panoorin po natin ito, and please, subscribe my YouTube channel and pa-share na rin po ng mga videos. Salamat. God bless you all, and please do share. Thank you.
guys, natapos na nating mapanood ang video ng ating kapatid na si Dionisio Quaresma, the machine gun of Binalonan. Brother, I'm so proud of you. Keep it up and do great lagi. Ayan, I know na marami ka pang may papakita dyan sa ibang bansa. Marami ka pang trophies na naiuwi rito, medals, and ayun, future din natin na the machine gun. Ayan, keep it up, Joshua. Ayan, malayo marating manak. Alam ko na kaya mo kung ano man yung mga pinagagawa ngayon na yung daddy. Ayan. So maraming salamat sa panonood guys. And please subscribe ulit my YouTube channel. Pa-share na rin po ng videos. Like. And wag niyong kalimutan guys na i-bell button po siya. So maraming salamat po and God bless you po. Fat and he's smoking on